Good morning! Good morning. Tara, kwentuhan tayo. Today is our first day dito sa Nova Villa Hotel. At dumating tayo kagabi, late na, around 10 p.m. At pagising natin ngayon, hindi namin expect na ganyan pala kaganda ang view. Tignan nyo sa likod namin. Pero, in the meantime, hanggang dito na muna. At magbe-breakfast buffet muna tayo. See you in a bit! See you in the beat. Tapos na kaming mag-breakfast at ngayon naman ay iikot tayo dito sa ating area. See you in a bit! Check kami sa Google Map kung anong malapit na attraction dito sa aming hotel. At luckily, malapit tayo sa Terrasaupolis National Park. So thankful tayo at may nakausap tayo kanina na local dito. At sabi niya, 45 minutes to 1 hour ang lakaran. So mas pinili na lang natin lumakad kaysa mag-take ng bus. Dahil napakalamig din naman ng panahon. At the same time, maganda ang view. At kung mapapansin ninyo, most of the shops dito ay sarado dahil nga weekend. So napakakalma ng lugar. At sinabihan din tayo kanina ng local dito na pagtanungan natin. Kasi tinanong natin kung safe ba ang cellphone at cameras. So sabi niya walang problema. Very safe daw. So kaya ngayon na-enjoy natin ang mag-vlog, mag-video, mag-take ng mga magagandang view dito sa Terrasaupolis. So see you in a bit!
After 45 minutes to 1 hour walk, nakarating din kami. At alam nyo ba, walang bayad ang entrance dito. Sa mga tourist na kagaya natin, i-present lang natin yung ating passport at okay na yon. Guys, isa pala sa ina-advise sa mga visitor dito na huwag daw magpapakain ng wild animals. So, ibig sabihin, makakakita tayo ng mga wild animals on our way. Guys, alam nyo, trinay namin akyatin yung part na yon. Meron naman na nakagawang daanan, nakasemento, kung makikita nyo naman sa camera. Pero, alam mo, para kayo talagang umaakyat sa gubat. Literally, gubat ito eh. Nilagyan na nila ng mga semento, mga pavements. Linagyan nila ng mga semento para hindi mahirapan yung mga visitor. Pero, alam niyo, nakakatakot. Dito. Dan. Nakakatakot talaga. May mga wild. Kasi ang advice nga sa atin, huwag tayo magpapakain ng wild animals. Talagang expect mo meron. May unggoy nga. Hindi na kami tumuloy. Ayan yung mga pwede natin gawin dito. Pwede tayo mag-camping. Meron ding dam. Meron ding researcher house. At saka trails. Ayan o. Ang tarik-tarik pa yan kung makikita nyo lang in person. Talagang matarik. At napakatahimik. Meron kaming iilang nakitang mga tao, mga visitors din. Pero as of the moment, wala na kaming nakikita. Halos kasi nung papaakyat pa lang kami, pabalik na yung iba. Pero maaga pa naman eh. Anong oras pa lang? 2 p.m. So almost 2 p.m. Magalaw yung dahon, no? 500 meters daw to. 500 meters na lakaran to. So kalahating kilometro. Tapos, meron pa siyang may left, right, straight. 300 Kaya mamimili ka kung saan ka dadaan. Pero, sige. Minsan lang tayo makarating sa lugar na to. Gawin na natin. Let's do adventure. Let's do! So kung gusto niyo talaga mag mountain trail guys, ayan, sige, mauna ka ng bumaba dyan. At ito din, padaan Yash, ayan, meron instruction. May mga rakon, may nakita kami dun eh. Ayan. So, kung susubukan mo, grabe, ang sukal niya. At sige, konti, lakad tayo ng konti. Pero hanggang dito na lang. Ayoko nang tumuloy. Bakit may malakas na ungol ng aso? Ayan, may sasakyan din. Tayo wala naman tayong sasakyan kaya maglakad tayo. Ayan, merong ayan. So, ibig sabihin, meron tayong makikitang ganyan. Ay, salamat po. Meron tayong nakitang tao. So, ayan. 1,100 meters. Total of 3,100 meters bago tayo makarating sa dam.
Ang layo pa niyan. Guys, bumalik na kami dito sa center. Dahil ang national park na ito ay hanggang dun pa pala sa tuktok ng bundok. So much better kapag pumunta kayo dito sa National Park ng Teresopolis, mag-rent kayo ng sasakyan or sumama kayo sa mga group tours. Narating na namin yung center kanina. So doon sa taas may nakasulat na exit, dyan may exit. At ayan pa yung lalakarin natin. Pababa. Kakalakad namin, ito pala yung naging exit namin, pero dito tayo nag-entrance kanina. So hanggang dito na lang yung vlog natin at puno na ang aming memory, ubos na ang memory ng phone, ng camera. So mula dito babalik tayo sa ating hotel, maglalakad lang tayo ng another mahigit 1 mile. So dito namin tatapusin ang ating vlog. At bye! Bye-bye! See you in a bit! So doon na yung nalakad natin from Teresopolis National Park. At ayan, 14 degree na at magti 3 PM na. At ang ating lalakarin, so, nakita niyo yung building dun sa dulo. Yan. Isa pang ganitong kalayo. Then dun na ang ating hotel. So, let's enjoy. Have fun. At minsan lang ito mangyari. Salamat sa Diyos. Guys, siya yung local na sinasabi namin sa inyo na nakasama namin sa Hotel Itajuba na nag-recommend sa amin dito sa Teresopolis. Yeah. Tapos binigay niya yung number sa amin for WhatsApp pero hindi namin siya ma-message and fortunately pumunta kami sa isang grocery and then nandito siya sa grocery. Yeah. Napakasaya namin. At tinutulungan niya tayo ngayon kung saan makakahanap ng much cheaper hotel and if ever makapag-stay pa tayo ng additional 2 more days. Diba? It's a small world, ika nga. Kasi Veronico, by the way. Sobrang saya.